Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Mula sa Rice Brand, narito na ang pinakabago at nag-iisang 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Meron itong sangkap na organic stevia leaves na tumutulong makontrol ang sugar at insulin level ng mga diabetiko. Organic guyabano na may antioxidants para palakasin ang immune system, mapababa ang blood pressure at tulong din para makaiwas sa mga chronic diseases. Organic ashitaba na mainam sa pagpapapayat. Pinababagal din ito ang aging process at tulong din upang makontrol ang mga nangungunang karamdaman sa Pilipinas gaya ng sakit sa puso, diabetes, cancer at iba pang mga karamdaman. 3-in-1 Rice Herbal Hot Tea. Available sa mga piling butika at tindahan sa inyong lugar. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos sa lasa at timpla. Magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano pangalan niyo po, ma'am? Taga saan po kayo, ma'am Nin? Inubata. Ano ang magandang naitulong sa inyo ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1? Yung madali kang makapag-umaga. Bumuti na yung pakiramdam niyo. Tama po ba? Oo. Ano pang naramdaman mo nang uminom po kayo ng Rice Coffee Mix bukod sa gumanda niyo pong pagbabawas? Ano, yung maganda sa pagtulog. Bakit noon, ma'am, hindi kayo nakakatulog? Minsan, mga 12 hindi pa ako nakakatulog. Yung mga mahirap magbawas dyan, bumili kayo ng rice coffee kasi maganda naman sa pakiramdam. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Ridi Diladya, Barangay Tapete, Piñaranda, Legazpi City. Ay, una sa lahat, meron akong yung arthritis, nalis na. Pangalawa, UTI ko, nag-ihin ako ng dugo, umiyak na ako mag-ihi. Ang Diyos, nalis. Malakas sa katawan. Ano masasabi mo po sa mga nang-iintriga na binabayaran, promotion, intriga lang yan? Hindi yung promotion kasi ako nga gusto ko magnegosyo dahil napatunayan kong okay sa katawan. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Marami na ang nakapagpatunay, nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Toko, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ano ko po pwede sa yung mga paa. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Si Jimboy Lontok, Camarines Norte. Nakabili ka na po ba ng rice coffee mix? Nakagamit na po. Ay, nung gumamit po ako rin na wala po sakit ng tiyan po. Hindi na ako nagkakape. Bukod sa sakit ng tiyan, ano pang naramdaman mong pagbabago? Nakagamit na kayo ng rice coffee mix na to. Para po sumita ang katawan ko dati. Parang naggan yung pakiramdam. Anong may papayo mo sa ating mga nakikinig? Payo ko po ay kanap tulong sir ng yung po para po maramdaman nila na maganda ang katawan ng rice coffee. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano ang una mong naramdaman pag inom ng rice herbal coffee araw-araw? Naging regular yung pag-CR ko kasi hindi ako regular mag-CR. Lagi ako pinagpapawisan kasi hindi naman ako dati pinagpapawisan. Tapos maganda na po yung administration ko. Kanti na lang yung sakit sa dede ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Jane Ramirez po ng Kakarawan Quezon. Yung matres ko po, sumasakit po siya palagi. Pag sumasakit po siya, niiyak lang po ako dahil sobrang sakit po. Tapos po napakinggan ko po yung rice coffee. Binabili ko po yung asawa ko. For 3 days po, naramdaman ko po na parang may sumasama po dun sa ihi ko. Para pong latak siya na sumasama siya sa sa panty. And then tapos po nung nagpa-ultrasound po ako para po matingnan yung tumor dun sa matres ko. Nakita ko po doon na unti-unti po yung nahahati. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Isang pagpapatunay ng magandang naidudulot sa ating katawan ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Mila Rosa Bania po, sa Barangay Lubiano, Pilar, Sorsogon. Yung mama ko po ang gumamit ng rice coffee mix. Okay, ilang taon na po siya? 67 po. 67. So ano ang mga sakit at karamdaman niya sa kanyang katawan at pinainom mo ng ating rice coffee mix na ito po, ma'am? Ano po siya, stroke, yung hindi na makadilot ang mata niya. Paano po nakatulong ng ating rice coffee mix, herbal coffee 14-in-1 plus 1? Maayos na po siya sa ngayon, nakadilat ng mata niya. Sa Rice Coffee, nag-enjoy ka na sa pagkape, sigurado ka pang magiging healthy. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jigs Dasa. Masaganang buhay sa ating mga kababayan, rumble-rumble na ang mga kwento ng ating mga kababayan, iba't ibang mga karamdaman pero sabay-sabay na nasusolusyonan nitong ating produktong Rice Herbal Products. Kaya nga sa mga matatagal nang nakikinig, ano pa ang kinakailangan para kayo po'y makumbinsi at syempre pa kayo po'y sumubok gumamit uminom nitong ating Rice Herbal Products. Kaya nga lagi nating sinasabi, lagi nating ipinapaliwanag ang ating mga kababayan, ang ating mga katropa na matagumpay na nakaranas ng ating bisa at resulta ng produkto, abay sila po mismo ang ating tinatawag na the living frontliners. Sila po ang ating the living testimonies. Yung mga testigo, sila ang tunay, mga buhay na mga ebidensya. Kung kayo po'y matagal nang nakikinig,
hindi pa rin nakukumbinsi. Marami pong mga pag-aalanlangan, nag-aalinlangan, patuloy na nagdududa, patuloy na humahanap ng tinatawag natin na mga rason. Abay, mahihirapan po kayo. Dahil sabi nga natin ang matagal magdesisyon, ang matagal na humanap ng paraan na makabili ng ating produkto, abay matagal din na makaramdam ng kaginhawahan. Kaya nga sabi nga natin, kailan ka pa magsisimula kung malala na ang sitwasyon at kalagayan ng inyo pong nararamdaman? O ito po hindi ko po kayo pinapagalitan, hindi ko kayo pinapatamaan, kundi ito po'y pinapaalalahanan lang para sa gayon abay no need nang magtanong kung ano-ano. Sa inyo pong katagalang pakikinig, lagi nating sinasabi over the counter na po mabibili ang ating Rice Herbal Products. Ang Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, Rice Herbal 3 and 1 Hot Tea, Rice Extreme Herbal Juice Drink at Rice Herbal Iced Tea. Ito pong mga produkto na talagang tested, trusted and proven. Paano mo malalaman na epektibo ang produkto kung hindi mo susubukin, iinumin at aalamin ang epekto, benepisyo, resulta? Sa dinami-dami, sabi nga natin sa 10 mga gumagamit, abay talagang 8 ang patuloy na nakukumbinsi at naniniwala at nagtitiwala yung ganda at benepisyo na naramdaman nilang resulta sa kanilang katawan. Shout out! Ayan, shout out! Sa ating mga kababayan sa iba't ibang panig ng kapuluan, dyan po sa inyong mga rehiyon, dyan po naman sa inyo pong mga probinsya, anumang mga probinsya na inyo pong napapakinggan ang ating programa, abay meron na po dyan sa inyo pong lugar, sa inyo pong bayan, sa mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mga convenience store. Abay, itong ating programa, ang laman lang naman ito, abay pabalik-balik, paulit-ulitan na kwento na iba't ibang may mga karamdaman, pipira na nagpapaliwanag, nagpapaabot ng kanilang mga karanasan. Anyway, napakabilis ng oras. Ang ating linya na pwede kayong tumawag, 0930-556-3294. Abay, lagi nating sinasabi, available po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore. Uy, meron nga pala tayong idadagdag na dagdag kaalaman para sa lahat ng mga nakikinig po naman sa atin sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Uy, saglit lang paano mo malalaman na kung may stroke ang kasama mo? Paano mo malalaman kung tinamaan na ng stroke ang kasama mo? Ito ang maiksi pero detalyadong paliwanag. Paano natin malalaman na inatake na ng stroke ang isa sa miyembro ng ating mga kapamilya? Ito ang detalyado. Ayun, saglit lang. Anyway, maraming salamat sa ating mga kababayan na kung saan abay pwede kayo makipag-ugnayan sa ating number sa 0930-556-3294. Paano mo malalaman na inatake na ng stroke ang iyong kasama? Saglit lang. Anyway, pwede kayo makipag-ugnayan sa ating number 0930-556-3294.
Anyway, ito pong ating produkto mga kabarangay. Sabi nga natin, affordable po ito. Ito'y wala pong pinipiling edad, mapabata man o matanda. Pwedeng gumamit o minom ng ating Rice Herbal Products. Saglit lang ha. I-shout out ko muna yung mga talaan ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Diyan po sa inyong lugar. Sa inyo pong mga bayan, meron na po dyan. Saglit lang ha. Iisa-isahin ko po muna yung mga bayan pa naman ninyo. Pero hindi ko nababanggitin yung mga butika, yung mga pharmacy, kasi nga kukulangin tayo ng oras. Diyan po sa inyong bayan, sa inyong lugar, sa inyo pong probinsya, meron na po dyan sa Marinduque, meron na po dyan sa Occidental Mindoro, sa Oriental Mindoro, sa Romblon, sa Palawan. At syempre pa, marami na rin po ang nagkipagsabayang mag-order nitong ating Rice Herbal Products sa gawi po ng Quezon Province. Sa Quezon Province, napakalawak na ng napaglagyan natin na produkto ng Rice Herbal Products. At syempre pa, meron na rin po tayo dyan sa gawi po ng La Union, sa Nueva Vizcaya, sa Benguet at sa Tarlac. Sa mga bayan-bayan po ninyo, meron na po yan dyan sa mga inyo pong mga munisipyo. Meron na rin po dyan sa Aurora, sa Nueva Ecija, sa Pangasinan, meron na rin po dyan. And of course, sa Samar, sa Cavite. Saglit lang ha. Sa Leyte, meron na po dyan. Sa Leyte. Nadagdag po sa Samar, meron na po tayo dyan sa inyo pong bayan. Sa bayan po nyo ng Victoria, Santa Rita, Pinagbakdaw, sa Lavesares, sa Catbalogan, sa Catarman, sa Calbayog, sa Borongan, sa Bobon, at sa Alensamar. And of course, sa mga nakaantabay po naman sa atin sa gawi po ng Leyte, meron na po dyan sa inyo pong bayan, sa Aboyoga, sa Baybay City, sa Dulag, Leyte, sa MacArthur, sa Mayorga, sa Palog, at sa Tacloban. And of course, meron na rin po dyan sa Laguna, sa Alaminos. Ito po mga binabanggit nating mga butika, mga pharmacy, mga drugstore, mga convenience store. Sabay-sabay po silang nag-o-order. Kaya nga, wag po kayong magtaka kung bakit sa inyong lugar hindi pa inaabot ng supply ng ating Rice Herbal Products. Dahil talagang pinapakyaw ng ating mga may-ari ng mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Talagang pinapakyaw na dahil alam nila na ang ating produkto ay napakamura, affordable, pero napaka-epektibo. Dahil sa pagkakapilaang naman, naramdaman nila yung magaan at mabisang epekto benepisyo resulta sa kanilang pangangatawanan. Available man po dyan sa gawi po ng Laguna and sa Batangas, sa Calabar Zone, sa Cavite, Laguna, Rizal at Batangas, Calabar Zone. Sa Batangas, meron na po dyan sa Agoncillo. Shout out na rin natin sa mga bayan-bayan po dyan sa Laguna. Meron na rin pong supply dyan sa gawi po ng Sorsogon, sa gawi po ng Catanduanes, sa probinsya po ng Masbate. And of course, meron na rin po sa Calakhang, Camarines Sur, Calakhang, Camarines Norte nitong ating Rice Herbal Products. At meron na rin po sa Albay, meron na rin po sa Camarines Norte, Camarines Sur, yung 6 na probinsya ng Kabikulan. Yung 6 na probinsya ng Kabikulan, kapag sabay-sabay po silang nag-o-order, talagang malakasan din ang pag-supply ng ating mga produkto. Anyway, meron po ba kayong kwento o meron kayong katanungan patungkol po naman
sa ating produkto. Abay, hanapan po natin ng paraan ang inyo pong mga nararamdaman sa katawan sa tulong ng ating Rice Herbal Products. And of course, kung bukod sa ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, alam nyo po ba na tamang-tama bagay na bagay ngayong panahon ng sunod-sunod na pag-uulan, yung tinatawag natin na sipon sa lamig ng katawan, abay humihina ang ating resistensya. And of course, ito pong ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1. Anumang mga nararamdaman nyo po sa iyong katawan, mapabata man naman tanda yan, abay pwedeng ating Rice Herbal Products. Dahil ito po ang tinatarget po nito, abay kung umiinom lang naman po kayo ng ordinaryong kape, abay palitan nyo na po yan. Kasi kalamitan, yung mga naiinom po natin at iniinom po nating mga kape, although mura nga, di ba? Mura nga ang iniinom at nainom nating kape, kaso wala naman po yung benepisyo, wala naman pong sustansya, wala naman pong nutrisyonan. Sa katagalan, sa kaiinom natin ng mga ordinaryo na kape, abay yung mga kababayan po natin, abay nakakaranas po ng tinatawag na sleepless night. Hindi makatulog, laging nagkakaroon ng nervous breakdown or nervous attack. At syempre pa, nagkakaroon ng heart over palpitation, yung sobra-sobrang pagkabugbog-bugbog ng dibdib. O kaya nga, eto, abay nagresulta sa pamamagitan ng mga inuming herbal, atin mo na bang ibinabalik ang magandang benepisyo ng mga herbal. And of course, bukod sa ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 in 1 hati, mas mainam, masarap kombinasyonan, pagsabayin, timplahin, at pagsabayin inumin, abay within 2 to 3 days. At syempre pa, within 3 to 5 days, basta mga 3 to 4 cups every day, ang inyo pong naiinom, nakukonsumo, abay boundary na po kayo niyan sa sustansya, nutrisyon, vitamina na kailangan ng iyong katawan. Kaya nga sa mga bata, kahit anumang mga edad, basta nagugustuhan ang lasa ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 in 1 hati. And of course, yung ating Rice Extreme Herbal Juice Drink, para din po kayong nag-take ng mga multivitamins dahil 25 sari-saring mga prutas at gulay nariyan sa isang sachet ng ating Rice Herbal Extreme Juice Drink. Huwag mo nang painumin, sanay ng inyo pong mga anak na painumin ng mga soft drinks, mga ordinaryong mga juice drink lang. Matamis, kaya lang wala naman pong sustansya, wala naman pong nutrisyon, wala naman pong vitamina. O yung po ating Rice Herbal Iced Tea, pwede naman po yan sa mga bukol-bukol, sa may mga cyst, sa may mga tumor, yung tinatawag natin ng mga gumbo-rumbo. Meron po itong nakakatulong din sa may mga high blood, sa mga gusto pong matulungan na ba, itry nyo po. Anyway, eto na naman ang mga ebidensya. Sabi nga natin, nagiging mas reliable ang ating produkto kapag meron tayong mga testigo na nagpapatotoo, magpapatunay sa bisa ng ating produkto. Sila po mismo ang ating ipinagmamalaki sa kanilang pagsusumikap na gumanda, gumaan, gumaling ka lang mga nararamdaman, abay talagang pinagsumikapan din po nila na uminom araw-araw. Kaya nga anumang mga aberya, anumang mga diferensya, pwedeng-pwede ang pag-iinom araw-araw ng ating Rice Herbal Coffee, 14 in 1 plus 1, at Rice Herbal 3 in 1 hati. O mabibili po yan sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, dyan po sa inyo pong bayan. Eto na naman ang sabi nga natin,
tinaguri ang mga testigos na magpapatunay kung gaano kabagsika, kabisa ang ating Rice Herbal Products. Available po yan sa mga butika, pharmacy, mga drugstore, sa mga bata, sa mga nagpapadeding nanay, sa mga buntis, sa mga anak na or kabuwanan, pwede po ang ating Rice Herbal Products. Anumang mga nararamdaman mo, pwedeng-pwede. Subukin mo na. Gawa ng mabilis ang nagkakaubusan ng ating produkto sa mga butika, sa mga pharmacy, sa mga drugstore, sa mga convenience store. Anyway, syempre po naman, hindi po tayo nauubusan ng mga sunod-sunod na mga testigo na magpapatunay kung gaano kabisa, napakamura, and yet wala naman pong side effect, wala naman pong overdose. Ang Rice, ang spelling po nito ay R-I-S-E. Available po yan sa inyo pong mga butika, mga pharmacy, mga drugstore sa inyo pong bayan. Katuwang po natin sa technical side, si Engineer Jonathan Lopez. Ako po si Mr. Herbal, si Kuya Jigs. Masaganang buhay. The power. 5,000 watts. The frequency. 97.5. The call letters. DZOK FM.